Klase-klaseng marijuana product ang nasakmit sa mga otoridad sa usa ka warehouse sa carrier company sa Bunawan sa Davao City nitong Huwebes, Enero 8. Sa kahon sa parcel, gibutang ang mga kontrabando. Sa 11 ka parcel, unom niini ang nagpositibo nga dunay high-grade kush, mga vape nga dunay marijuana substance ug marijuana oil. May kantidad kini og 3.8 million pesos. Base sa nakabutang nga address sa parcel, gikan sa laing nasud ang gipadala nga illegal drugs ug padulong kini sa Luzon ug i-deliver sa mga lugar sa Mindanao. Ang source nga is identify man natin kasi there are also instances in some other regions, in particular Eastern Visayas and National Capital Region. Same sender, kuwan lang ang receiver ang medyo duda tayo kasi fictitious yan, most probably fictitious yan kasi they trying to mislead authorities, no? Pero hindi lang ito yung situation na nangyari. Even before meron ganyan. So strategy ng mga syndicate para talaga ma-profit yung mga illegal drugs. Matud sa PDEA, ang Davao City ang center hub sa mga service provider, hinungdan nga dinhi ginaagi ang mga kontrabando ay ipang distribute sa mga courier company dili lang sa Davao Region apan lakip na sa kasikbit nga mga rehiyon. Dito lang ang bagsak ng gas, dito man ang center hub ng mga service provider natin. So marami tayong service provider na nakabase sa Davao. So pagdating sa Davao, yun dinidistribute na sa ibang mga region. So definitely hindi talaga siya lahat intended dito sa Davao region. Tungod sa nadiskubrihan sa mga otoridad, mas gipahugtan karon sa mga otoridad ang pagbantay sa mga parcel aron masumpo ang mudo sa drug trade. Meron tayong existing MOA sa ibang mga service providers. Halos lahat ng service providers wala tayong mga MOA. Ang medyo nahihirapan lang tayo din is kung itatravel yan ng baylan. Alam mo naman yung mga service providers, meron yung mga malalaking ban. It's hard for us to detect even with the use of narcotic detection dog kasi napakahirap ma-determine ng mga aso natin yung pagkalaki-laking So mas probably ang nangyari pagdating sa hub, pag nagkakaroon ng inspection yung mga yung mga personnel, saka lang tayo nagbibigay ng tip na meron mga suspicious na packages, saka lang tayo tinatawag. So ang ginagawa actually natin dyan is doon pa lang mismo sa source, of course. Sa pinaka-main source, doon na tayo kasi pag nag-transport na kasi mahirap. At talagang na pag napunta na sa hub. So definitely yun ang initial na ginagawa natin. MOA with the service provider. Sumala sa PDEA, gamiton sa sindikato ang bisan unsang estratehiya sa pagpamaligya og illegal nga droga. So nag-i-evolve din sila kaya nga makikita mo yung mga vape product minsan hindi mo na legal isang tingnan pero pagdating para sa illegal pa. So yan ang tinitingnan natin. Although very seldom na yung mga interception natin ng mga known drugs sa airport ngayon, yung shabu or even cocaine in marijuana. So medyo ang alarming kasi ngayon is yung vape products. Gipasabot sab sa PDEA nganong dunay gihapoy makalusot nga mga kontrabando sa Davao City bisan hugot ang implementasyon sa balaod batok illegal drugs. Hindi natin cover lahat ng entry at saka exit point papunta ng Davao City. So yung nasa checkpoint okay lang yun pero what about yung diversion? Pero mga secondary road na wala tayong checkpoint. So ang strategy minsan iba na pag malapit sa checkpoint, ibababayan, kita transport in other means. So pwedeng ang iba nga is milomotor nila from cross country, para lang may tayo siya. So yun ang mga bagay na na-address natin. Kaya nga ang recommendation natin is yung study rin ng Board of Control. So mas probably lahat sana ng entry at exit point isa mabigyan ng importansya kung hindi man magpag-establish ng checkpoint is magkaroon ng mga monitoring doon sa mga secondary roads. Gipasalig karon sa PDEA 11 paningkamutan nila nga makibhangan kung dili masumpo sa hingpit ang illegal nga droga sa komunidad ug yawag ang kooperasyon, koordinasyon, ingon man ang pagbinantayon sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines.